Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on sets, no? So, sa previous videos, pinag-aralan natin yung union, yung intersection ng set, at yun ay mga example ng operations, no? So, another operations on sets ay yung tatawag natin na difference, no? The difference of two sets A and B is the set of elements in A which are not in B. So, pag nag-A minus B tayo, no? Ibig sabihin yun, yung set A, babawasan mo ng set B. No? So, halimbawa, ito yung set A natin, yung the entire circle, no? The entire circle, halimbawa ganyan. Yan yung A natin, di ba? Yung buong A. Tapos, babawasan natin yung B, no? Tatanggalin natin yung circle na B, kaya siya naging ganun kanina. Okay? So, yan yung ating A minus B. Meaning, A minus B, A minus B is the set, no? X such that X is an element of A and X is not an element of B. So, A minus B meaning element siya ng A na wala sa B. No? Set of elements na nandoon sa A na wala sa B. Okay, let's have some examples. So, halimbawa, meron tayong A equals 2, 3, 4, 5, no? Tapos, meron tayong B na ang elements ay 3, 4, 7, 8. So, ano ang A minus B? Ang A ay elements ng A na wala sa B. So, ito ba nasa B ba to? Wala, no? So, okay to. Ito ba nasa B ba to? Nandoon. Ito ba nasa B ba to? Nandoon. Okay? So, ang 5 ba ay nasa B? Wala. So, A minus B. Ibig sabihin, babawasin mo yung elements na nandoon sa B. So, ang A minus B natin ay 5 lang. What about B minus A? Nandoon sa B na wala sa A. Nandoon sa B na wala sa A. Wala ba to sa A? Nandyan, no? So, hindi na to pwede. Wala ba to sa A? Nandyan siya. Nandun sa A. So, ang B minus A ay 7, 8. Okay? So, let me have another example. 7, 8. So, 7, 8 yung elements. So, this is example 1. Siguro we'll have another example. Example 2. We have set S, A, B, E, F, kunwari. Tapos, ang T ay B, F, G, K. So, what is S? Matagdagan siguro natin ng isa. KL. What is S minus T? So, S, tatanggalin mo yung nasa T. Alin dyan ang na meron sa T? Ito, di ba? Itong B, pareho sila. Meron pa ba? Yung F. So, meron nasa T siya. So, tatanggalin mo yung nandoon sa T. So, ang natira ay A at saka E. What about T minus S? Yung T, tatanggalin mo yung nandoon sa A. F, B. So, G, K, and L. G, K, and L. Okay, so that's it. I think hindi naman siya ganun kahirap yung konsepto. So sana ay nakuha ninyo, no? More practice siguro. We'll have some practice exercises in the next videos. Gusto ko i-invite na mag-subscribe sa ating channel, youtube.com/user/ziplinepage, and don't forget to like our videos. See you!